Again mga ka-Dax, mga ka-Jutes, andito po ako ulit para ituro sa inyo kung paano mag-install ng fully automatic washing machine step by step. Yung natin, ito na po yung accessories included sa fully automatic washing machine. So, meron siyang drain hose, yung water inlet hose, and then yung rat protector, ito po yun, yung itim. And then, kakailanganin natin ng faucet na walang thread, ito po yun. And then, maliit na screwdriver, Teflon, and then, most especially yung dulo ng inlet hose na papuntang faucet, ito po yun. So, una sa lahat, natin gagawin, ilagay po natin yung ating rat protector sa ilalim. So, ito nga guys, mahalaga po ito na mailagay nyo kasi baka bakayin ng daga yung ating fully automatic. Sayang po yung ating fully automatic washing machine. Masisira po. So ito guys, ganito lang po ang paglagay. I-slide lang po natin. And then, i-screw po natin. So yun. May na po siya. Guys, ang next na gagawin natin, ilagay na natin yung ating water inlet hose sa likod ng ating washing machine. So, yan, papaikot mo lang to, i-fix mo lang siya. Ganyan. And then, next yung water inlet hose. Wala ka namang special na gagawin dito, kundi salpak mo lang siya. Sasalpak mo lang siya. Ganyan. So, yan. Papalakihan mo ito. Natin ibalik. Then, yan. Sabit muna natin. So, ang next natin gagawin ay ikabit na po yung water inlet hose sa faucet. So, ito na guys, yung faucet na ilagay na po natin. Nilagyan natin ng Teflon para wala pong walang water leak. And then, ang next natin gagawin ay i-screw na po natin yung yung kadugtong ng water inlet hose. So, ito may 4 na tornilyo and i-screw lang po natin gamit ang ating screwdriver. So, yun. Screw lang po natin. So mamaya, pagka fix natin, i-try natin kung walang water leak. Pag naikabit na yung water inlet hose. So yan. So sa tingin ko, na to? Pwede nang ilagay yung water inlet. Screw na po natin yung 4 na tornilyo and then kukunin na natin yung water inlet hose. So ito na guys. Try na po natin. Sasalpak lang po natin. Then yan, nakita nyo guys, may leak, may water leak. May gagawin tayo dyan. Papaikot lang natin dito para lumapat po sa ating faucet. Try ulit natin. Meron pa po. So, paikot pa natin. Ayun, may leak pa talaga. Fix natin maayos. Try po natin. So yun guys, successful. Ganyan lang ho kadali ng pag-install ng ating fully automatic. And I think ready na po tayo maglaba. And then, papakita po natin ang tamang paglagay ng ating drain hose. Dapat ho, mas angat po doon.
And mas mababa po dito. So, ganyan. Ganyan ho yung tamang paglagay ng drain hose. So, ready na po siyang maglaba. Papakita lang po natin, i-on natin yung ating fully automatic. So, ito na nga guys. Ready na po siyang maglaba. So, ito try po natin. I-power on. So, yun. And, ito po yung loob niya. Yan. And, ganito po siya magsara. Yan. Kahit pabayaan mo siya. Meron siyang parang hydraulic. Kusa siyang bumababa. Hindi po biglang babagsak. Yan. So, yan guys. Successful po yung ating pag-i-install. Walang water leak and mayroon ng power source. So, ready na po talaga siyang maglaba. So, yun lang guys. Sana nakatulong to sa inyo and maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.